Hi guys! Sorry guys, kasi hindi ko na ituloy yung ginawa ko kahapon. So, tuloy natin. Let's go! Para makasali sa Philip SMP. So, ano ginawa natin kahapon? Wala tayong viewers kahapon. Iisa lang, tangina. Please naman. Public na to eh. Ginagaw. Oh, bumalik tayo. Saan tayo kahapon? Tangina. So, gawa tayo ng stick. Crafting table. Ano lang. Kung malapit lang kaya ng stone na yun. Pero ayaw ko pumunta doon. Parang okay pala no. Dito pala tayo sa may creeper eh. Saan na yung creeper? Yung creeper nasaan na? Pato ba yan? Look lang. Oy. Oy, tumingin ka sa akin. Oh, very good. May sasabihin ako sa'yo. Saan ba mapadaan punta sa village? Saan? Turo mo ka sa akin. Turo mo. Sabi ko ay, doon? Saan? Doon. Hindi ko kailangan ng village. Kailangan ko ng bahay. No? Kailangan ng village. Hindi ko kailangan ng village. Joke lang. Bakit puro white ang mga kahoy dito eh? Ano to? Mag-speedrun na ako. Ay, mag-parkour na lang tayo, guys. Wala pa akong bed, tangina. Magagawin natin ngayon. Shit, magpakita ka sa akin. No! Putang inang na yan. Kaya ko to. Hindi kaya ng 5 blocks eh. Ano gagawin ko? Tangina. Oy! Oy! Mamatay na ako. Please, wag. Wag, please, wag. Wag. Ito muna tayo. Guys. Hindi ko makita eh. Nasaan ba ako? Nandito na. Nandito na lang ako. Oh.
ba to? Butas. Habang naghihintay tayo dito, muna tayo. Hi. Putik na to. Please. Pwede bang mag-umaga na? Okay guys, dito. Dito tayo mag ano ngayon? Dito tayo mag-end. Dito lang tayo tatapos ng video ito. Itutuloy ko lang umaga. Okay guys, like and subscribe. Thanks for watching.